Iba't ibang serbisyong medikal at kabuhayan inilapit po sa 4 na barangay sa San Fabian, Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Nagsagawa ng community service activity ang pamalang panlalawigan ng Pangasinan katuwang ang lokal na pamalan ng San Fabian sa mga residente ng barangay Akayanga sa Balaya, Poblasyon at Tempragilig noong Mayo 9. Ito ay alinsunod sa gikonsulta alagang ang galing program na may mga serbisyong PhilHealth, yakap registration, PhilSys registration, libreng medical consultation at pamamahagi ng gamota. Kasama rin sa aktibidad ang PESO recruitment activity, National Skills Registration Program at airtip campaign ng DOLE. Bukod sa mga residente, nabigyan rin ng veterinary services sa mga alagang aso at pusa katulad na lamang ng anti-rabies vaccination. Samantala, nakatanggap naman ng fruit-bearing tree at vegetable seedlings, vegetable planting materials at iba pa ang mga residente. Kasama mo mula rito sa IFM News Tigupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.